Ay, pwede palang visiting sa Goshen. Nalikas na kasi tawari ka. Agam na nangyari. Agam naman photoshoot ko. Siyempre daw pang magaling. Tawa na kagawn. Kasi, sinunog nyo daw yung kahoy doon. Hello mga ka-Frenny. Welcome to Stanza Beach. Lingayen. Hindi kayo ningin. First stop natin ito mga ka-Frenny kasi joining tayo sa prenup event ng mga Paskwa and Montenegro, the soon to be groom and bride. Diba mga ka-Frenny? Joining na ang ating beauty sa prenup. Tanente! Ganda diba ka-Frenny? Toing toing toing. Ang ganda ng bride namin. Oh. Mas maganda yan sa personal. Oh. Medyo ano pa siya, nagkakaroon siya ng wedding jitters. Pero prenup pa lang ha. Aga kasi, alauna gising na siya. Hindi ko alam kung natulog siya. Kung hindi matulog, tapos kinabukasan, gising ka na launa na madaling araw, tapos ano, syaba ka na kagad, tapos biyahe ka pa ganun. Oh. As of now mga ka-Frenny, hindi pa ako nagsusuka. Ewan ko lang mamaya kung susuka o susuko. Sa tingin ko, susuka. Ganda ng view mga ka-Frenny. Look. Mamaya daw, sabi ni Baby Sandra, pupunta daw kami sa kabilang bundok na yan dahil yan papunta na daw sa Swal. Uy, may mga bangka doon, no? Diba? Uy. There. Ganda dito sa Stanza. Try niyong punta dito kasi maganda talaga dito. Walang basura. Bundok-bundok lang, ang lamig dito. Open to kahit anong oras. May nag-camping nga, naabutan na namin. Tapos, sariwang hangin. Hindi ko alam kung nakikita nyo dyan yung ano, yung Swal power plant. Pero, tanaw dito. Dito na side. Dyan na side. Dyan na side. Ayun. Side. Di siya kita kasi medyo mahamog pa. Doon daw kayo pupunta mamaya pabundok na. Diyan daw ang daan. Pwede daw dyan. Malapit daw dito.